hanggang sa nakita kong kinuha ng babae ang pass. Doon lamang nila napagtanto. Itong bansang bumpkin sa harap nila, kung tawagin nila. Siya ang anak ng pinakamayamang tao sa mundo. Ilang araw lang ang nakalipas. Natanggap ng pinakamayamang tao ang balita. Na ang kanyang anak na tumakas mula sa bahay. Natagpuan talaga siyang nagbebenta ng Oden sa isang stall sa gilid ng kalsada. Agad niyang iniwan ang kanyang trabaho. At nagpas siyang personal na kunin ang kanyang anak. Sa oras na iyon, masaya namang nagmamaneho ang babae sa kanyang minamahal na scooter. Gumagala sa kalsada. Biglang sumulpot ang isang dosenang Maybach at tumigil. Miss, ito na ang ikasyamnaputsyam na beses. Mangyaring bumalik sa Bow City upang manahin ang negosyo ng pamilya. Agad siyang natagpuan ng kanyang ama. At sinabi ng sekretarya sa babae, na kung hindi siya babalik para pamunuan ang negosyo, lahat ng tao doon ay matatanggal sa trabaho ang mabait na babae, para hindi makaapekto sa iba, ay napilitang pansamantalang pumayag. Ngunit sinabi niya sa kanyang ama, na kung gusto niyang bumalik, maaari. Ngunit may kondisyon siya, na gusto niyang magsimula mula sa ibaba tulad ng kanyang ama. Magsisimula talaga sa grassroots level. At dapat niyang ay panggako na pagkatapos niyang bumalik sa kumpanya. Huwag sabihin kahit kanino ang tunay niyang pagkatao. Ang pinakamayamang tao, para lang mapapayag siyang bumalik ay napilitang gumamit muna ng isang pansamantalang hakbang. Pagkatapos umalis ang kanyang anak, agad niyang inutusan ang sekretarya na ipaalam sa grupo. Pababa, nabukas, ang anak niyang babae ay papasok sa kumpanya para magtrabaho. At ipinasan nila ang responsibilidad. Sa wakas, bumalik na ang babae sa kumpanya. Ngunit hindi niya inaasahang sa unang araw ng trabaho ay overslept siya. Nagmadali siya ng sobra at nakalimutang magsuot ng underwear bago pumasok sa trabaho. Nang malapit na siyang mali. Anong coincidence? Nagkataong nakabanggaan niya ang presidente ng kumpanya ng diretsyo. Naramdaman agad ng babae ang isang kakaibang damdamin. Lumalabas na mula pagkabata, tuwing may makakasalubong siyang taong nagugustuhan niya. Magiging kabado siya at hirap huminga. Kaya naman sa loob ng maraming taon, hindi siya nakapagkaroon ng karelasyon. Oops! Huli na! Pasensya na, tutulungan kita tumayo. Hindi rin ito inaasahan ng dalaga. Nabangga ko lang siya nang hindi sinasadya. Kinuha niya ang kape bilang paghihiganti. Nakahanda na rin akong bumangon at makipagtalo sa kanya. Sa oras na ito, dumating ang manager na namamahala sa panayam. Hayaan silang pumasok para sa isang panayam ng mabilis. Kapag tinanong tungkol sa resume ng bawat tao. Banta ni Zin Ginyo, Minsan siyang nagpakilala ng 10 milyon na pondo at nang magsalita ang dalaga. Pero sinabi niya sa lahat na may karanasan na siya sa pagtayo ng stall. Inabot ng dalawang taon ang pagbibenta ng Guan Dongzu. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito. Agad na nagdulot ng kawalang kasiyahan sa mga tao. Ipapaalis daw niya rito ang dalaga. Sa oras na ito, biglang nakatanggap ng tawag ang interview manager. Maghintay hanggang sa bumalik siya. Biglang ibinalita na pinapasok ang dalaga. Akala ng taong may suot na salamin ay mali ang narinig niya. Tanungin ang manager para sa kanyang opinyon ng paulit-ulit. Sinabi ng manager sa recruiter. Gamitin ang sinumang nais mong gamitin. Natuwa din ang dalaga at nagtanong sa manager. Pinapasok ka na ba talaga? Siya ay dapat na anak ng pinakamayamang tao. Mr. Wang, nakilala mo na ba si Miss Su? Mayroong dalawang Miss Su na naroroon. Hindi ko alam kung sino ang anak ni Mr. Su. Ang hindi naglalaro sa rules ay si Miss Su. Hayaan mong dalhin kita upang makita ang kapaligiran ng opisina ng kumpanya. Magpatuloy kayo. Sa harap lang ng manager, ang hindi kinaugalian na babaeng ito ay isang anak na babae. Pagkatapos ng panganay na babae, naghahanda na rin ako para kunin siya. Ngunit ibinaba ito ng mapanlinlang na babae. Gusto daw niyang malaman ang dahilan kung bakit pinapasok ang dalaga. Sinabi ng manager sa kanya na may mga bagay na mas mabuting iwan ng hindi alam para hindi ka magkagulo sa sarili mo. The skimming girl said na kahit pa matanggal siya sa kumpanya, kailangan din malaman ang totoo. Natigilan din ang manager sa pagkakataong ito. Matapos malinaw na matanggap ang paunawa, ang pinakamatandang ginang ay hindi kumilos ayon sa sentido common. Pero bakit may dalawang taong hindi sumusunod sa rutin ngayon? With a mentality na mas gugustuhin kong aminin ang mga pagkakamali ko kesa pabayaan. Kaya't nagpasya siyang panatilihin silang dalawa. Oy, Sabihin ko sa iyo. Nag-recruit ako kahapon. Ang isa sa dalawang tao ay magkapatid. Nagre-record sila sa kumpanya ngayon. Kailangan ng magandang pagtanggap. Hindi pwede. Miss, mag-micro-invest ka ba? Ngunit ang kanilang mga pangalan ay medyo magkatulad. Ang isa ay pinangalan ng Suwan. Ang isa ay pinangalan ng Suwanwan. Hindi ko alam kung sino talaga ang advance. Hoy, tumigil ka na, tumigil ka na sa pagsasalita. Bakit? Alin sa tingin mo ang gusto niyang anak ng pinakamayamang lalaki? Sa tingin ko dapat yung nasa kaliwa. Kita mo, suot niya lahat ng sikat na brand. Paano kayang isuot ito ng mga ordinaryong tao? Ito ang general manager ng kumpanya. Lumilitaw din, hilingin sa dalawang bagong dating na magpakilala sa kanilang mga kasamahan. Matapos makita ang pangalan ng tatak ng mapanlinlang na babaeng doktor. Sa tingin ko rin siya ang totoong panganay na babae. Pagkatapos, espesyal na ayusin ng isang napakarilag na kapaligiran sa opisina para sa kanya. Sinabihan din siya nito na huwag masyadong mapagod sa trabaho. Kung gusto mong magpahinga, maaari kang magpahinga anumang oras. Pagkatapos ay nagayos siya ng trabaho para sa dalaga. Mayroon lamang isang bakante sa Departamento ng Disenyo. Pumunta ka sa paglilinis. Tingnan mo ang ugali ni Manager Shaw. Si sumalang yata ang totoong paunang bayad. Kung walang pagtutol, sumama ka na lang mag-isa. Jigu. Jigu, ang aking ina. Tapos na, Miss. Su Wanwan, -wan, anong ginagawa mo? Siya ba ay isang mute? Nakakalito. Bilisan mo at pagtawanan ka. Help, bakit ko siya nakilala ng ganitong oras? Ayokong pumunta sa cleaning department. Hoy, paano mo ito gagawin? Hindi ko kakayanin kung mabasa ang sapatos ko. Patawat patawad, patawad. Hindi ko sinasadyang mabangga ka. Hoy Wanwan, -wan, okay ka lang ba? Mahal ang mga sapatos na ito, tama ba? Baboy kamay ba ang iyong mga kamay? Hindi man lang mama pang sahig. Mas mabuting lumabas sa lalong madaling panahon. Ay sorry sorry, hayaan mong panasan ko ito para sa iyo. Napakadumi mo, layuan mo ako. Zuwan isang pares lang ng sapatos. Sa sobrang panginsulto, one one, masyadong matibay ang sapatos ko. Tama, magkano ang ibabayad ko sa'yo? Ikaw. Oh, kalimutan mo na. Lahat kami ay mga kasamahan. Kalimutan mo na. Kung tutuusin, basta lumuhad ka para sa kanya at tulungan akong patuyuin ang sapatos ko. Maglinis ka lang. Bakit? dahil lamang sa nagbabayad ang mga tao ng libu-libong ginto gamit ang kanilang mga kamay. Oo, mababa ang tingin niya sa iyo sa pamamagitan ng paghiling sa iyo na pakinisin ang kanyang sapatos. Huwag maging ignorante sa papuri. Grupo ng mga idiot, tinuring niya talaga ako bilang anak ng pinakamayamang tao. Sa oras na ito, pinayuhan din ang naglilinis na tiyahin ang dalaga. Kung hindi ito gumana, lumuhad at panasan ito para sa kanila. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito. Nanginginig din sa galit ang dalaga. Si Lingling Ling mismo ang nagsalita para sa kanya dahil sa kabaitan. Okay lang kung hindi ko siya tutulungan ngayon. Nagsalita pa siya ng mga ganyang sarcastic na salita. O kalimutan mo na. Kalimutan mo na. Kalimutan mo na kung gusto mo. Gusto ba nila? Napakasunod sa nyuran mo ngayon. Lalo lang silang magiging mayabang. Su Wenwen. Anong sasabihin? Ako ay nagsasalita tungkol sa iyo. Ikaw. Boss, maaari mong tiisin ito. Kahit maglinis siya ng sapatos, napakamot siya ng ulo. Pagtingin ko sa kanya, hindi lang kita Tina ang anak ng pinakamayamang lalaki. Seryosohin mo, dahil ako ngayon ay itinuturing na anak ng pinakamayamang tao sa kanila. Pagkatapos ay kailangan kong gamitin ng husto ang pagkakakilanlan na ito. Ito ay ang boss. Ikaw ang anak ng pinakamayamang tao sa mundo. ang mabuli itong si Magpapatawa ito sa mga tao. Noong una, gusto kong maging low profile. Ngayong alam na ng lahat. Tapos hindi na ako magpapanggap. Kagabi, tatlong minuto ka lang para lumuhod at linisin ang sapatos ko. Kung hindi, hindi mo na may isip na makipagtalik sa kanya. 1 Suwan, isa kang mayaman na kapatid. 1-1 Naglakas loob siyang tanungin ka. Kung hindi ako, ikaw kaya? Para sa akin, anak siya ng pinakamayamang lalaki. Tama ba ang narinig ko? Ikaw ang anak ng pinakamayamang tao. Kung ikaw ang anak ng pinakamayamang lalaki. Kung gayon ako ay dapat na anak ng Pangulo. Haha may isang minuto ka pa. 1-1. Pumunta ka at panaasan mo siya ng mabilis. Kung hindi natin ito aalisin, hindi natin mapapanatili ang ating mga trabaho. Hindi ako nagpupunas. Sorry, kasalanan ko lahat. Pinunasan ko ito para sa kanila. Sino ka sa tingin mo? Kung hindi ka matino, tulungan kitang magising. Sorry, miss, pakiusap ko, huwag mo akong tanggalin. Sa akin nakasalalay ang buong pamilya namin. Pakiusap ko ang iyong buwan ng sweldo ay hindi kasing ganda ng pares ng sapatos ni Chang. Hindi kita tatanggalin. Gusto mo bang magbayad? Tama, mga taong katulad mo. Pera na kinita sa buong buhay. Hindi kasing ganda ng damit ng ibang tao. Ganyan mabubuting tao. Ang ganitong uri ng tao ay sanay na lumuhod at nagmamakaawa sa iba, napakasama. Nagkaroon ka na ba ng sapat na problema? Yang Hui, dalubhasa ka sa pagpili ng mga butas sa kumpanya at samantalahin ang mga ito. Sa tingin mo ba magandang ideya na magpahiram ng manok para mangitlog? Jiang Qing, wala kang ginagawang seryoso sa kumpanya araw-araw. Pag-usapan ng tama at mali bilang paan ng aso. Hindi pa ba sapat ang nagawa mo tulad ng langaw? At napakamatuwid mo sa sarili mo. Isipin mo matalino ako. Kung tutuusin, ikaw ang pinakatangang tao. hindi ko kilala ang pinuno ng apat na malalaking pamilya. Tinatalakay ng presidente ng Google Group ang pakikipagtulungan sa aming kumpanya. Kung may inventaryo ang tagapamahala. I ask you to walk around one by one na hindi nakakain. Manager Sia, gusto kong ilantad sila sa iyo. Kahit na marami siyang pera, bumubuo pa rin siya ng gang. Pisilin ang aming mga tauhan sa paglilinis. Sinabi ng general manager sa babae na ang babaeng sweldo ay anak ng pinakamayamang lalaki hindi gagawa ng ganoong bagay. Binalaan din ang dalaga. Kung patuloy kang magdudulot ng gulo, mag at umalis sa kumpanya. Ang mga taong hindi alam kung ano ang tama at mali ang pinakaayaw ko. Kung ang bagay na ito ay umabot sa kanyang mga tainga. Gaano katagal maaari kang manatili bilang vice-presidente? Manager Sia, huwag kang mag -alala. Kahit alam ng tatay ko. Maglalagay din ako ng magandang salita para sa iyo. Adik si Suwan sa paghawak kay Chen Jin gamit ang dalawang kamay. Anong ibig mong sabihin? Sabi ko ako ang makakatulong sa iyo sa kayamanan ng anak mo. Adik ka sa pagkahulog. Natanggal ka sa trabaho. Tanggalin mo ako. Manager Sia, alam mo ba ang espesyal na recruitment sa paligid ni Sudong? Wala man lang siyang karapatan na tanggalin ako. Ikaw, isang maliit na manager, ay may kapangyarihang tanggalin ako pangalawa lang ang section chief na si Zhang Kaisong sa posisyon ng grupo. Sa ilalim ng isang tao, mahigit sampung libong tao, hindi pa ako patay. Ano ang relasyon mo sa kanya? Si Zhang Lu, ang aking matalik na kaibigan. Hahaha -ha -ha, mas malinis ka lang ng konti. At walang hiya niyang sinabi. Zhang Lu. Ikaw, magdala ng mga bag ng libre. Walang tumitingin sa iyo. Kung pwede lang magpakita si Special Assistant Zhang. Patunayan mo na ikaw ang pinakamatandang babae. Hinubad ko ang aking damit at tumakbo sa paligid ng kumpanya na hubot-hubad. Kung ikaw talaga ang panganay na babae, inalagaan ko na lahat ng ari-arian ng kumpanya. Kung ikaw talaga ang panganay na babae, mula ngayon, lahat ng pulang sili ay kasama. Wanwan, alam kong tinutulungan mo ako. Ngunit hindi ka maaaring magsinungaling at sabihin na ikaw ay anak ng pinakamayamang tao. Nakatingin ako sayo. Mas mabuting humingi ng tawad sa kanila. Paano kung magpanggap ka na anak ng pinakamayamang tao? Kung alam ni Director Su, so, hindi ka pakakawalan ni Mr. Su. So. Pagsisisihan mo ba ang sinabi mo ngayon? Mumu, nagtatrabaho na ako ngayon sa Tian Technology, isang subsidiary ng Su so Group. Lumapit ka agad. Suwanwan, itigil mo na ang pagpapanggap. Kung hindi ikaw ang panganay na babae, dinilaan ang bawat isa sa aming mga sapatos na malinis. Gusto kong makita kung sino ang maglakas loob na ayawan siya ng panganay na babae. Ikaw ba ang nagsabi sa akin na hayaang dilaan ng panganay na babae ang kanyang sapatos? Medyo matapang. Halika at sampilan mo ang isang tao. Ano ito sa lupa? Babae talaga itong bansang bumpkin na ito. Yang Hui, hindi mo ba sinabi na kailangan mo lang patunayan na ako ang panganay na babae? Naghubad ka lang ba ng damit at tumakbo ng hubot-hubad sa kumpanya? Manager Sia, ibibigay ko na sa iyo ang toilet ng kumpanya mula ngayon. Tita Wang, mangyaring hugasan ng kamay ang aking mga medyas mula ngayon. Hindi mo ba narinig ang sinabi ng panganay na babae? Anong ginagawa mong nakatayo? Pumunta NG mabilis. Hoy ako. Hindi ko alam na isa pala siyang totoong panganay na babae. Suwan, hindi mo ba sinabing ikaw ang pinakamatandang babae? Nagsisinungaling ka ba sa amin? Hindi, hindi ko pwedeng ipaalam sa kanila na peke ako. Kung hindi, hindi nila ako pakakawalan. Si Suwan ay isang asong katulad mo. Ikaw lang ang nanakit sa akin. Iwanan mo akong mag-isa. Ako ang tunay na anak ng pinakamayamang lalaki. Fake pa rin ba itong amnesty? Tingnan mo. Hello, Sister Su. Minsan ay malinaw na sinabi ni Su na ang kanyang apelyido ay Zhang ngunit hindi li. At halatang babae ito. How dare you fucking find someone to lie to me, Manager Sia? Buksan ang iyong mga mata at makakita ng malinaw. Ako si Long Tezo. Dam, akala mo talaga hindi ko nakita si Zhang Tezo. Malinaw na ikaw si Zhang Tezo. Sabi ng katulong sa dalaga. Sinamahan ng dating katulong ang chairman. Masama dahil nagalala ako na mabuli siya sa kumpanya. Kaya espesyal na hiniling ko sa kanya na pumunta at tingnan. Ito ay ang departamento sa ibang bansa. Ang Tiancheng Technology ay kabilang sa Domestic Business Department. Nakipag-ugnayan ito kay Zhang Tebo. Kaya siguro hindi nila ako kilala. Kasalanan ko ang lahat na kadalasan ay napakalaki ko. Ngayon ay hindi niya mapapatunayan na siya ang pinakamayamang tao. Walang mahahanap na may maraming pera. Bilang taong namamahala sa iyong subsidiary na kumpanya, ikaw si Director Sun. Nagkaroon ako ng pagkakataong makaharap si Mr. Sun. Ako ba ang pinakamayamang tao? tawagan mo siya at tingnan mo Gusto kong makita kung mayroon kang numero ng telepono ng direktor Xiaosan Si Dongsan kaya ang munting apo na ito Nakakatawa kung paano naging Dongsan si Xiaosan Kalokohan lang yata kayo Nais kang bigyan ng Country Bumpkin ng mensahe ngayon Gawin mo ang lahat sa iyong pag-arte Saka lang tayo makakalaban. Ano ang laro? Si Xiao Sun ay si Mr. Sun. Ako ay tunay na mayaman. Pagpapalit ng asawa kong peke. Wanwan, ipinapayo ko sa iyo na kilalani ng katotohanan sa lalong madaling panahon. Huwag kang mangarap ng gising. Nakilala ni Sulan si Jigo. Susubukan ito ng aming departamento sa loob ng sampung minuto. Suwanwan, itigil mo na ang pagpapanggap bilang isang mayaman na anak. Sabihin sa kanila na iwanan ako ng mabilis. Kung ikaw ay impulsive. Mr. Gu, gusto kong maging maganda ka. At lahat kayo ay dapat umalis ka agad. Anong gagawin? Zinwen, ginagamit mo lang ang pangalan ko para magsinungaling kahit saan. Takot ma-expose. Sabi mo mayaman ka sa yaman. Sino ang makapagpapatunay? Sabihin mo kay dad para sa akin. Humanap ng pagkakataon na ipahayag ang limang iniksyon. Ang tungkol sa pinakamatandang babae ng grupo ay... Dagdag ni Manager Sia. Hayaan mong linisin ang lahat ng hindi mahuhulaan. Ikaw ano ka? Bansa Bumpkin, pumunta ka dali. Forget it. Pupunta ako sa grassroots level para mag-ehersisyo. Noong una, gusto kong samantalahin ang sitwasyon at alisin ang kanser sa kumpanya. Magtitiis ako. Ikaw. Okay ka lang ba? Pumunta ako upang makita si Mr. Du sa unang pagkakataon at natigil sa timog na bahagi. Lumayo kay Mr. Du. Hanging timog. Jigu. Mr. Go, okay ka lang? Ayos lang ako. Sige, sige. Miss nakita, kita. Maaari mo bang tulungan akong malaman kung sino ang babaeng iyon ngayon? Okay, Mr. Go. Tara na po. Hinihintay mo pa ba ako? Wang Ning. Tawagan ang lahat ng tao sa kumpanya pabalik sa akin. Salamat, Lin. Manager Sia. Nandito ang lahat. Gusto kong makita kung alin ang walang mata. Maglakas loob na mabangga sa banyo. Banyo ni Mr. Gu. Alam ko kung sino ito. Siya ang baba ni Suwanwan. Kung nasaan man siya, tawagan mo siya kaagad. Okay, Manager Sia. Ikaw bansa bumpkin. Dito talaga ako nagtatago at tinatamad. Alam mo bang ikaw ay nasa malaking problema? Bilisan mo ako. Wang anyang, anong ginagawa mo? Bitawan mo ako. Manager Sia, ikaw ay dumating. Magaling mag-deliver ng pagkain. Bakit mo ako pinapahirapan buong araw? Ni-recruit kita para gumawa ng isang bagay. Hindi dito para maging ninuno nagpapanggap na anak ng pinakamayamang lalaki sa glit. Maya-maya ay muli niyang hinampas ang pantalon. Ay pakang iyong mga gamit ng mabilis. Umalis ka dito, umalis ka dito. Manager Sia. Sino ang sinusubukan mong sabihin na lumabas? Siya ang maalamat na si Jigu. Guwapo at mayaman talaga. Kung mahuli mo siya. Jisun at Jigu. Bakit ka lumabas? Ang ingay-ingay mo sa labas. Sa tingin mo ba hindi ka namin maririnig? Nalaman ni Mr. Sun na ito pala ang baba. Siya ang nakabunggo ni Mr. Go sa banyo. Dapat matakot siya. May problema si Mr. Sun. Pinaalis ng hindi nagtatanong kung bakit. Ito ba ang kultura ng korporasyon ng Tiansheng Technology? Anong nangyari kay Manager Jiang? Lagi namang ganito si Sun. Napadaan lang ako at na-highlight sa pagbaba ng presyo. Nabangga si Su Wanwan Wan sa kwarto ng mga lalaki. Sunugin ka agad si Suwanwan. Pinapanood ang mga random na hinala ng kanyang mga nasasakupan. Sinabi rin ng Pangulo na bago linawi ng usapin. Paano mo matatanggal ang mga empleyado ng basta-basta? Paano kung maling ako sa hanang dalaga? Bakit ka nasa kwarto ng mga lalaki? Huwag kang matakot. Hindi ako nasa panganib. Sagutin mo na lang ng totoo. Tinanong ka ni Mr. Gu kagabi. Mabilis kang sumagot. Mr. Gu, ano ang tinatanong mo? Sabihin mo dali. Pipi ka ba? Okay ka lang ba? Jigu, hinihintay ni Jigu ang iyong tugon. Gusto mo bang kumilos? Mr. Gu, sabihin mo sa akin. Pipi ka ba? Gusto mo Mr. Gu? Naghintay ka ba sa iyo? Huwag kang matakot. Sumagot ka lang ng totoo. Huwag kalimutan. Sampung libo. Sampung libo. Sampung libo. Gusto kita.